Today's birthday and Jerry. So invited na sad mi mga buddy. Birthday ni Jerry, naunang tatlo yung tagaan sa pinagpulawa sa iyang family, hindi po kong family na mo. O gunta, always, na magka-uban mi, magkatapok-tapok mi, balik manag sa malinawon, para na ako'y panik-panik sa mo ang family sa Lord. Bless us, O Lord, in this day gift to receive, and the bounty of Christ, O Lord. Amen. In the Father, the Son, and the Spirit. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, manakaw na sa. Tuloy. Naman yun na isa. Doon dito po. Pusunta daw ka. Wala ba kabalo si Jerry nga? Hoy, wala kabalo si Jerry nga naanak, nagdako iyang mata. Ano sa po? Ako yung mata. Yung nasa nga bipo, lagi ko ganina na. Wala siya nang invite kaya wala siya kabalo. Lagi mo ganito kung bipo, Jerry. Buot, wala ka na bungkag ang panit. Kabalik mo, timbiko. Uy, ginuo ko kahit kayo ang panit, uy. Dali na mo, oy. Habilis sa lipan. Uy, namula. Habilis sa Jerry. Jerry, habilis sa lipan. Ito pa na, ote. Biya. Plato. Plato ka? Sige na mo. Oh, anak, may ako niya sa Para may bawo. tugwan dito. Kikakatruk tao. Nakay kwan diri tiyo. Oh. Kaya tayo sa kuyang yamong matya. Para sa gawo. Ang kutsara nila. Dala kutsara, kinsa man ang kutsara. Kinamot sila karon. Sabaw. Okay, bate. Sa birthday kay. Sa birthday. Ay, mukha Hindi ako makahawa kay Kipan. Wala misa. Tiito. Ay, lagi. Kita na kung nagawin kami din eh. Asa si mama di. Nagamit ka bata. Sige na ba? Papa mo na, papa. Iya. Kayo, ang sarang ng balik. Yan, baon na yan. Sabaw. Na si Papa Bi tagais ani si Omi Bibi. Ano bito jer tani tani peluto tani tani pengita. Ano mo peluto ko. Wala lagi ka nagkaumpag. Ano ba ka muna kung giluto mo? Asa ni ni Papa? Ito ka kanang ni. Ano si Papa din? Wala kali yan, di ba kanina? Okay, magkwenta, kinilaw mo mo. Okay, sabaw. Ang daghan ko ibi. Sugal ba ito?
Nambiit si Bill. Kani magtatang kalbong Ultim-ultim na pagkakwa. Ah, dili ka ultim. Ano, dili. Ay, naraon ka na. Sa tiyani, ito ka na nakataas kita sa tiwan na yan. Ano, iwan yan? In real life. Dog day. Biko na lagi daw iya. Dog day.